Hello, good morning guys. So, ang video natin ngayon ay mag-unboxing tayo ng order nating ano nga ba to? Cellphone holder ng motor. Nag-order tayo sa Lazada. Ayan guys. So, tignan natin kung gagana yung charger niya tapos kung maganda yung quality. Nakalagay naman dito guys, ano siya? Alloy. Alloy naman daw. So, buksan natin guys, tignan natin nga sa loob kung CP holder lang ito or may kasamang free na cellphone. So, punitin na natin guys, no? Nakatik pa siya. Ang brand niya po ay Hero. Ayan, Hero. Ano pala ito? Tagapagtanggol, no? Tagapagtanggol ng naaapi sa pag-ibig. Ito na guys, oh. Ayan. Phone stand. 268 lang ito guys. Kasama na yung shipping fee niya. So, lapit natin para makita nyo. Ayan, meron na siyang bracket na kasama. And then, ito na yung pinakang CP holder niya. Buksan natin guys, no? Para makita nyo. Tingnan natin kung maganda klase ito. Tapos, syempre, testingin natin ito kung gumagana. Kasi pag hindi, isusuuli natin. So, ito na siya guys, ah. Meron siyang adjuster. Kung malaki yung cellphone mo, pwede mo siyang i-adjust para pumasok. Ayan. Ayan. Pag pinipit mo siya, lalaki siya. Ayan. Luluwag. Luluwag yung buka niya. Sana all bumubuka, no? Ayan guys, oh. So, try natin yung isang phone natin kung kakasya. Halimbawa ito. Parang di ata kasya. Luwagan lang natin. Siguro hanggang di pa naman siguro yung luwag nito. Yung buka niya. Check natin. Hindi pa rin pasok. So, adjust lang. Konting tiis lang. Wag lang magmamadali. Kasi lahat ay nadadaan sa pagtitiis. So guys, ayan. Pasok na siya guys, oh. Ayan. Talagang nakalock din siya sa gilid. So ito yung gilid niya. So nakalock siya. Talagang hindi siya malalaglag. Ayan. So ihigpitan natin para hindi siya malaglag pag nasa motor na. So ayan guys, okay na. Ayan. Ang ganda, 268 pesos lang siya sa Lazada. Tapos ito yung bracket niya para may kabit natin sa nasa ano to guys, nasa side mirror ng motor. Nakakabit. Meron na rin siyang alin na pang ano, pang higpit. Tapos ito yung tornilyo niya, alin din. Alright. And then, asan ba siya nakalagay? Dito. So dito siya naka tornilyo guys. Ayan, dito siya. Ayan. Ayan. Try natin para masaya. Ayan. Tapos gagamitan natin ito syempre. Bukas ko na ito i-connect sa motor. Kasi meron tayong pasok ngayon. So, ayan guys, oh, pag naigpitan nyo yan, ayan. Ayan, kunwari, nasa ano na siya. Ayan. Pa-adjust mo siya, oh. Ito. Ayan guys, oh. Ang ganda ng CP holder, mumurahin lang siya pero sure ka na hindi siya matatanggal, hindi siya malalaglag kasi nakalock siya dito sa gilid kabilaan. So next natin guys, testing natin kung gagana. Meron ako dito 12 volts na adapter. So i-connect lang natin to sa wire niya.
Ito yung positive negative ng 12 volts na adapter, and then ito yung dulo ng wire ng charger, CPU holder charger ito. Ayan. Kakonek lang natin yung red sa red din ng red na wire ng CPU holder, tapos red na ng adapter, tapos yung black ng wire, tapos sa black naman ng adapter. So kukonek lang natin diyan. Titignan natin kung magcha-charge. Kuha tayo ng wire ng charger. So kuha tayong wire ng charger. Wait lang guys, dyan lang kayo. Ito yung wire ng charger ng cellphone. So ito na guys yung saksakan ng wire niya ng CPU holder, yung charger. So ito, sinaksak na natin yung wire niya, tapos kinonect na natin sa charging pin ng cellphone. Tapos yung positive negative niya na wire, tapos yung sa adapter, ayan. Sa kulay black, tapos sa kulay red. So ayan. Diyan lang natin i-connect. Kasi ito yung adapter niya. So saksak na natin guys kung talagang gagana na siya, no? Kung magcha-charge. So tignan natin. So ayun, gumana. So ibig sabihin good yung order natin sa Lazada. Ayan. Ito yung adapter niya na 12 volts. So ayan, okay na guys. So yung mga gustong umorder sa Lazada, so punta lang kayo sa apps ng Lazada nyo. Mamili lang kayo ng CPU holder doon na mura, pero maganda ng klase yon. Yung niya, siguradong safe. Ayan o. Ang brand niya po ay Hero. Ayan. 268 kasama na shipping fee. So, ayun guys. Bukas na natin i-connect sa sa motor. Maraming salamat sa inyo guys. Oh yeah. Alright.